Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Dante at nais kong ibahagi sa inyo itong naranasan ko. Maaaring hindi nyo po paniwalaan itong kababalagang ikukwento ko sa inyo at hindi ko rin naman kayo masisisi dahil kahit ako mismo noon ay hindi rin makapaniwala na nangyari ang lahat ng bagay na ito. Nangyari ito noong ako ay 11 anyos pa lamang. Maaga po akong naulila sa tatay at hindi ko matanggap yung maaga niyang pagkawala. Napakabait kasi ng tatay ko, kaya palagi ko siyang naaalala. Ang totoo, di siya mawaglit sa isipan ko. Kaya madalas ko siyang pinupuntahan at dinadalaw sa sementeryo. Lagi ko siyang kinakausap. Nagsusumbong din ako sa kanya sa lahat ng nangyayari sa akin. Tulad ng mga pang-aapi sa akin sa eskwelahan at pati na rin yung pagiging mainitin ng ulo ng nanay ko. Mula kasi nang mawala si tatay, lagi na lang galit si nanay. At ako ang lagi niyang nakikita. Palagi niya akong pinapagalitan. Kahit nga malit na bagay, ay pinapalaki niya. Parang wala na akong ginawang tama. Noong mga panahong iyon, ay hindi ako matatakutin. Hindi rin ako naniniwala sa mga kwentong aswang at multo dahil ni minsan ay hindi pa naman ako nakakita noon. Kapag araw ng Sabado ay naiiwan ako mag-isa sa bahay dahil may pasok si nanay kahit araw ng Sabado. Minsan naisipan kong magkalkal sa mga cabinet namin. Hindi ko rin alam kung anong pumasok sa kokote ko at naisipan kong magkalkal. Hindi ko nga rin alam kung ano ba talagang hinahanap ko noon. Basta bigla ko nilang naisipan na maghalungkat. Marami akong nakitang mga lumang larawan namin na nakalagay sa karton ng sapatos. At isa na sa mga ito ay yung larawan ni tatay kasama ang kanyang kapatid na si Tio Mandy. Biglang napaisip ako na ano kaya kung puntahan ko siya. Dahil kahit paano ay natatandaan ko pa kung nasaan ang kanilang bahay. Kahit pa ilang taon na rin ang nakalipas mula nang mamasyal kami doon nila tatay at nanay. Kaya inayos ko yung aking mga dadalhin. Nagdesisyon ako na magpunta sa kanila. Siguro ay mas magiging masaya si nanay kapag nawala na ako sa bahay namin. Yan yung naisip ko. Bahala na. Basta ang mahalaga ay makaalis ako doon sa amin. Sawang-sawa na kasi talaga ako sa pagbubunganga ni nanay. Bago magtanghalian ay umalis na ako ng bahay namin. May kayang kapatid ni tatay at mabait ito. Kaya alam kong patutuloyin ako nito sa kanila. May kalayuan ng bahay nila. Kinailangan ko pang sumakay ng jeep ng 2 beses. At magmula doon sa kalsada ay minilakad pa ako papasok sa mismong bahay nila. Pero nagkaligaw-ligaw ako na mali pala ako ng daan na pinasukan, kung kaya napunta ako sa kabilang panig.
Nang mapansin ko iyon ay malayo na ang narating ko. Kaya bumalik ako at doon ko palang naalala. Mag-aalas 7 na yata ng gabi nang makita ko yung bahay nila. Madilim na nang dumating ako sa kanila. Pero medyo nanibago ako sa aking naabutan. Parang hindi na kasi iyon katulad nung huli kami magpunta sa kanila, na maayos yung mga halaman na nakatanim sa harapan ng bahay nila na parang nagsisilbing bakod. Malinis at maaliwalas tingnan noon, pero noong mga oras na yon ay ang daming kalat na para bang wala nang nag-aasikaso. Nagkalat yung mga nalagas na tuyong dahon at sira-sira na rin yung mga tanim nilang halaman. Nang karamihan pa nga sa mga ito ay nalanta na. Kumupas na rin ang pintura ng bahay nila. Medyo malaki ang bahay nila para sa kanilang mag-anak. 4 lang sila noon, natatandaan ko. May anak silang 1 babae at 1 lalaki. Nasa harapan na ako ng pinto. Iniangat ko na yung isa kong kamay para kumatok sana, pero bago pa yun tumama ay bigla na itong bumukas. At bumungad sa akin ang kapatid ni tatay. Tinanong niya ako kung ano ang aking kailangan. Nagtaka naman ako dahil parang hindi niya ako namukhaan. Kaya akin siyang tinanong kung hindi na ba niya ako natatandaan. Sinabi kong pamangkin niya ako, anak ako ng kanyang kapatid. At nakita kong naapangiti siya. Kanya akong kinamusta at ang laki raw ng pinagbago ko. Ang liit ko pa raw kasi nung huli kaming magkita. Pinapasok niya ako sa kanilang bahay. Kabaliktaran naman pala nang nasa labas ang bahay nila sa loob. Maayos naman ang lahat at malinis. Ang kintab pa nga ng kanilang sahig at mukhang bagong pahid pa ng floor wax. Agad niyang tinawag ang kanyang asawa, si Tia Aida. Natuwa ito nang makita ko. Ang laki ko na raw. Maya-maya ay nakita kong bumababa na rin ang hagdan nila ng kanilang 2 anak. Ipinakilala nila akong mag-asawa sa kanilang mga anak. Maya-maya ay niyaya na rin nila ako sa kanilang kusina at tamang-tama raw ang pagdating ko dahil maghahapunan pa lang sila. Naupo kami at magkakasabay na kumain. Habang kumakain ay sinabihan ako ng chewing ko na sana ay magustuhan ko raw dun sa kanila. Humingi din ito sa akin ng tawad dahil hindi siya nakapunta nang mamatay ang tatay ko, dahil luba raw siyang naging abala. Nakaramdam ako ng pagkainggit sa magandang samahan ng mag-anak nila. Larawan sila ng isang masayang pamilya na pinapangarap ko. Hindi katulad sa bahay na lagi na lang akong pinapagalitan ni nanay. Napansin ko na magkasundo sila at habang kumakain ay masaya pa silang nagkukwentuhan at kanilang napag-usapan ang tungkol sa plano nilang pagbabakasyon na lalo namang ikinatuwa ng kanilang 2 anak. Nasamid pa nga si Tio dahil sa kakatawa, at dahil doon kung kaya nagtawanan ng kanyang mga anak at asawa. Natuwa ako sa kanila. Kaya nasabi ko pa nga sa aking sarili na sana ay ganun din kami ni nanay kasaya, kahit na kami nilang 2 sa buhay. Kaya lang mukha na yatang malabong mangyari dahil wala na itong oras sa akin
At pagkagaling sa trabaho, lagi na lang mainit ang kanyang ulo. Pagkatapos naming kumain, ay sinamahan ako ni Teo Mandy at kanyang itinuro sa akin yung magiging kwarto ko. At bago niya ako iwan, ay muli niyang inulit na masaya daw siyang makita ako. Sana raw ay magustuhan ko doon sa kanila. Maaari daw akong dumuon sa kanila kahit kailan ko gusto. Kaya nagpasalamat ako kay Tio. At dahil sa napagod ako sa layo ng aking nilakad, kung kaya nahiga na rin kaagad ako matapos kong mahubad yung aking sapatos. At ilang sandali lang ay nakatulog na. Pero nung mga madaling araw ay bigla akong gininaw. Kaya napabalikwas ako at iniangat ang aking ulo. Napansin ko na nakabukas pala yung bintana. At doon pumapasok yung malamig na simoy ng hangin. Kaya kahit inaanto, ay napilitan akong tumayo para isara iyon. Pero nang tatalikod na ako para bumalik sa aking higaan, ay mayroon akong naaninagan sa salamin ng bintana na talaga namang ikinatakot ko. Dahil mayroong dumaan. Mahaba ang buhok noon at nakasuot din ng mahabang damit. Dahil doon ay natigilan ako. Nakiramdam muna akong sandali. At nang wala na akong napansin na kakaiba, ay mabilis na akong tumakbo sa aking higaan. Nahiga ako at nagtalukbong ng kumot. Pero maya-maya lang ay may narinig naman akong parang mayroong nasa may kisame. Kaya nagtaka ako kung ano yon. Dahan-dahan kong ibinaba yung kumot na nakatakip sa mukha ko. At bigla akong nanginig sa takot nang makita kong isang babae na naroon at gumagapang, na nakapagtataka kung paanong hindi ito nahuhulog. Nakalawit ang mahaba niyang buhok. Sa sobrang takot ko, ay isiniksik ko na lang ang aking sarili sa gilid ng pader. At namaluktot ako na para bang isang sanggol na nasa sinapupunan. Na sinadya ko talagang itago yung aking ulo. Hindi na ako muli pang nakatulog dahil doon. Yun ang unang pagkakataon na nakaranas ako ng ganon. Noon lang ako nakakita at natakot ng sobra sa buong buhay ko. Lumipas ang mga oras, nanatili lang ako sa ganong posisyon. Hanggang sa narinig ko na yung pagtilaok ng mga manok. Kaya kahit paano, ay nakahinga na rin ako ng maluwag. Unti-unti na ring nabawasan yung takot ko. At di nagtagal, ay unti-unti na ring kumalat yung liwanag sa silid. Bumangon na ako at lumabas ng kwarto. Pagbaba ko, ay di ko na nakita pa sila Tio. Mag-isa na lang pala ako na nasa bahay. Naisip ko na marahil ay maaga silang umalis para magsimba. Nainip ako sa paghihintay sa kanila. Pero wala naman akong magawa. Kung kaya tiniis ko na lang yung aking pagkabagot. Mabilis na lumipas yung mga oras. Ang bigla na lang tumunog yung aking sikmura. Gutom na ako. Magtatanghali na pero wala pa rin sila. Nahiya naman akong makialam sa kusina. Naisip ko rin na baka mapagalitan nila ako. Kaya idinaan ko na lang sa tulog yung gutom na nararamdaman ko. Di ko na namalayan yung paglipas pa ng mga oras. Hanggang sa narinig ko ang tinig ni Tio. Dumating na pala sila. At nagulat ako pagkat gabi na
Sabi niya, tamang-tama daw at nagising na rin ako dahil maghahapunan na. Niyaya nila ako sa kusina. Naupo kami at kumain. Habang kumakain ay may napansin ako. Dahil parang naulit yung kanilang pinag-uusapan. At bakit pati yung pagkakasunod-sunod ng pagkuha nila ng pagkain ay ganun din. At kung ano yung nakahain nung unang gabing dumating ako, ay ganun din yung nakahain ng mga sandaling iyon. At habang masaya silang nag-uusap, ay biglang nasamid si Tio. Naguluhan akong bigla. Dahil parang naulit talagang lahat. Walang nagbago. Hanggang sa narinig kong biglang bumukas yung pinto. Mayroong tao. At biglang namatay yung ilaw. Natakot ako pagkat napakadilim. Narinig kong nagsalita yung bagong dating. Nagtatanong ito kung mayroon ba raw tao. Kung kaya, sumagot naman ako. Muling bumukas ang ilaw. Kaya nagliwanag na uli. Nagtaka ako kung saan na nagpunta sila Tio pagkat bigla silang nawala. Ako na lang ang naroon sa kusina. At bakit biglang nawala sa kaayusan ang lahat? Puno ng alikabok at agyo ang halos lahat ng kasangkapang naroon. Basag na rin ang mga salamin ng kabinet at napakakalat. Di nagtagal ay nakaharap ko na yung dumating. Tinanong niya kaagad ako kung ano raw ang ginagawa ko at bakit ako naroon. Dalawa bali sila. May kasama pa siya na isang bata na sa tansya ko ay kaidarang ko lang. Sinabi ko sa kanila na kapatid ng tatay ko si Tio Mandy na siyang may-ari ng bahay. At tinanong ko pa nga sila kung kanila bang nakasalubong. Nagkatinginan sila maglolo. At halatang halata sa kanilang mga mukha ang labis nilang pagtataka. Pinalapit ako at inakay ng matanda. Lumabas kami ng bahay. Nang nasa labas na kami, ay saka siya nagpaliwanag sa akin. Magdadalawang taon na raw na patay sila Tio. Pinasok ko man ang kanilang bahay ng mga masasamang loob. Pinagnakawan sila at pinatay. Ayon pa sa matanda, masaklap ang sinapit ng pamilya nila Tio Mandy. Ginahasa ang asawa at anak nitong babae at pinahirapan silang lahat bago pinatay. Nangyari daw iyon ilang araw pa lang mula nang dumating si Tio Andy galing ng ibang bansa. Isa kasi itong seaman. Bigla akong nanginig sa takot at hindi ako makapaniwala na matagal na pala silang wala. Sabi ng matanda, mas makabubuti umano na umuwi na ako at bumalik sa amin. Tinulungan lang daw nila ako dahil napansin nila ako nang mapadaan sila nung umaga. Dahil kung hindi nila yung ginawa ay baka makulong na raw ako doon at mamamatay na lang rin ng hindi ko namamalayan dahil sa mga bagay na aking nakikita na iba na pala yung ginagalawan ko at iba din yung totoong nangyayari. Nagpasalamat ako doon sa maglolo sa ginawa nilang pagliligtas sa akin. Bumalik ako sa amin at nakauwi naman ako ng ligtas. Mula noon ay nagbago na rin si nanay ng kanyang pakikitungo sa akin. Nangako naman ako sa kanya na hindi na ako maglalayas uli. Kaya lang mula din noon ay palagi na ako nakakakita ng mga ligaw na kaluluwa at kung ano-ano. Kamakailan nga ay may babaeng nakipag-usap sa akin sa trabaho. Ang buong akala ko ay kliyente. Pero bigla na lang itong nawala.
nang tumalikod akong sandali. At nang tingnan namin sa CCTV ay doon naging malinaw ang lahat. Bumukas yung salamin na pinto pero wala namang makikitang pumasok. Lumapit ako't kinausap ito pero sa CCTV ay mag-isa lang akong nagsasalita at wala akong kaharap. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Micaela. May ibabahagi po akong kwento sa inyo na minsan kong narinig sa lola ko noong siya po ay nabubuhay pa. Totoo po itong nangyari doon sa kanilang probinsya. Mahabang panahon na rin po ang nakalipas. Ayon sa kanya, noong mga panahong iyon ay laganap ng paniniwala ukol sa mga aswang. Dahil marami nang nangyari sa bayan nila na may kinalaman ng mga ito. Marami na rin sa mga taga sa kanila ang nakakita sa mga aswang at nasaksiyan ng mga taga roon kung gaano kabangis ang mga nasabing nilalang. Marami na sa kanila ang nakaranas ng hindi mapapantay ang takot sa kamay ng mga ito. At isa na nga sa mga nakaranas ang lola ko. Kwento niya, nagdadalaga pa lamang siya ng unang makaranas ng nakakatakot na pangyayari sa mga aswang. Kasalukuyan siya noong nasa bahay ng pinsan niya pagkat nagpasama ito dahil siya lang mag-isa ang nasa kanilang bahay. Nagpunta kasi sa ibang bayan ang mga magulang at kapatid niya. Kasalukuyan niyang tinutulungan ito magpayo ng palay. Nang makakita sila ng isang malaking ibon na kulay itim. At dumapo iyon sa isang puno na naroon. Naagaw talaga ang kanilang atensyon doon. Pagkat bukod sa malaki, ay lumika pa ito ng malakas na huni na napakalakas talaga ng kanyang pagpagaspas. At nang makita nga nila ito ay nahintakutan sila pagkat noon pa lamang sila nakakita ng ibon na ganon kalaki na inakala kagad nilang ito ay isang aswang at nagpanggap lamang na ito ay naganyong ibon. Kaya itinigil nila ang kanilang ginagawa at dali-dali silang pumasok ng bahay at nagsara ng pinto. Tinanggal din ang tukod na kawayan sa mga bintana at isinara rin ang mga iyon. Nakiramdam silang magpinsan, kapwa sila tahimik at nagtitinginan lamang sa isa't isa. Hanggang sa narinig nilang muli na itong lumipad. Kung kaya, nakahinga na sila ng maluwag. Ang akala nila ay doon na natapos yung kanilang pinangangambahan. Pero nagkamali sila. Pagkat yung ibon pa lang yon ay hindi ang mismong aswang, kundi ito ay alaga ng isang aswang. Ginagamit nila ito bilang mensahero. Kumbaga, kanila itong tagapaghatid balita. Nang mapansin nga nilang wala na yung nasabing ibon, ay lumabas na muli silang magpinsan at pinagpatuloy ang pagbabayo hanggang sa abutan na sila ng patakip silim. Kaya nagpasya silang ipagpabukas na yung natitira. Nang tuluyan ng kumalat ang dilim, ay nasa loob na sila kapwa at nagluluto na ng kanilang hapunan. Nang marinig nilang muli ang malakas na pagpagaspas sa labas, nagkatinginan silang magpinsan
At tila ba alam na nila kung ano yung dumating. Aswang. Pabulong na sabi ng pinsan ni Lola. Pero tama naman siya, pagkat kasama na nung ibon yung kanyang amo. Dahil sa takot ay hinayaan na lang nila yung kanilang nakasalang at nagpunta sa kwarto. Doon ay naupo silang dalawa sa sulok hanggang sa makarinig sila ng mga malalakas na yabag na katulad sa kalabaw at baka. Parang ang bigat talaga ng paa paglalarawan pa ni Lola sa akin noon. At nakarinig din sila ng parang toro na nagpapalabas ng hangin sa kanyang ilong. Kaya mas lalo pa silang natakot. At nasundan pa iyon ng isang matinis na tinig naman. Kaya nagkatinginan silang muli na magpinsan. Na tila ba naisip nila kaagad na hindi lamang pala iisa ang nilalang na nasa labas ng bahay. Ang tinis ng boses noon na nakakairita at nakakatakot din. At naramdaman nilang nagpapaikot-ikot ang mga ito sa palibot ng bahay. Na tila ba pinapakiramdaman sila na nasa loob. Hanggang sa marinig na nila yung unang pagkalampag na ginawa ng mga ito sa kanilang dingding. Na pagkarinig ni Lola noon sa malakas na tunog na iyon ay para din namang tambol na hinampas yung kanyang dibdib. At narinig din nila na kinakalmot na yung tabla hanggang sa sabayan pa iyon ng mga sunod-sunod na pagkalabog sa may pintuan na talagang nagpipilit na makapasok ang mga ito. Dahil doon, kahit natatakot, ay hinawakan si Lola ng kanyang pinsan sa kamay at hinila siya nito papunta sa kusina. Doon ay kumuha ito ng kutsilyo at itak. At pagkatapos ay saka sila bumalik sa kwarto. Pero pagkaupo nila ay biglang humupa hanggang sa tuluyan ng tumahimik. Tanging mga tunog na lamang ng kuliglig at mga kulisap ang kanilang naririnig. Napakatahimik talaga. At pakaraan ng ilang sandali ay biglang narinig nila Lola yung pagtawag ng nanay ng pinsan niya at pinabubuksan ang pinto. Kaya natuwa si nanay at sinabing naariyan na ang tiyahin niya. Kaya inutusan niya ang pinsan na buksan na nito ang pinto. Pero nakatitig lamang ito sa kanya at hindi natutuwa. Sinabi nito sa kanya na sa kinabukasan pa uuwi ang kanyang mga magulang at kapatid. Kaya nga daw siya niyaya nito na doon matulog. Hindi makapaniwala si Lola sa kanyang narinig na naging malinaw na sa kanilang dalawa na ginaya ang boses ng nanay ng pinsan niya. Kaya lalo silang kinabahan pagkat napatunayan nilang hindi nga karaniwang nilalang ang nasa labas ng kanilang bahay. Kaya sumiksik silang dalawa sa isang sulok, hawak ang patalim at itak, na nang hindi nila sundin ang utos na pagbuksan ng pinto ay bigla ayon tumawa na nakakainsulto at napakalakas. Ang laki ng boses noon na nakakakilabot talaga. Hanggang sa sunod na kalampagin ng mga ito ang kanila namang bubungan. Naramdaman nilang papasukin na talaga sila ng mga aswang. Kaya pumasok sila sa pinakadulong silid na nagsisilbi nilang kamalig. Natandaan kasi ng pinsan niya ang bili ng kanyang mga magulang na kung sakaling dumating ang ganong sitwasyon ay magpunta doon at magtago na kanyang italukbong ang itim na telang naroon. At iyon nga ang kanilang ginawa.
Naupo sila sa gilid ng mga sako at lagayang bure at itinalokbong sa kanilang buong katawan yung malapad na itim na tela. At halos pigilin nila ang kanilang hininga nang bigla na lang may bumagsak mula sa pupungan. At narinig pa nga nilang nabali ang ilan sa mga kawayan nilang sahig dahil doon. Halos maiyak na silang dalawa dahil sa matinding takot. Pero sinikap pa rin nilang huwag lumika ng kahit anong ingay. At di nagtagal ay tumambad na sa kanilang harapan ang isang babae at lalaking aswang na sa palagay nila ay tila mag-asawa pa yata ang mga ito. Tirik na tirik ang kanilang mga buhok na yung mahahaba nilang mga dila ay walang tigil sa kakalabas-masok sa kanilang mga bibig. Panandali ang nawala ang mga ito at alam nila Lola na pilit silang hinahanap. Maya-maya ay natapat na naman ang mga ito sa kanila at dahan-dahang lumapit na inusisang mabuti yung kamali. Panandali ang pinigil nilang magbinsan yung kanilang paghinga at nabakas nila yung pagtataka sa mga aswang na ipinagtaka nga rin iyon ni Lola pagkat nasa harapan lamang sila ng mga ito, pero hindi man lang naisipang usisain ang nasa ilalim ng malapad na itim na tela na iyon hanggang sa umalis na ang mga ito at halata ang matinding galit sa kanila. Pero nanatili pa rin silang magpinsan doon. Natakot kasi sila na baka bumalik pa ang mga ito. Napatayo lamang sila nang maamoy ang sunog na kanilang niluto. Dahil doon ay nag-ihaw na lamang silang dalawa ng mais at iyon na ang kanilang naging hapunan. Nang sumunod na araw, pagdating ng mga magulang at kapatid ng kanyang pinsan, ay agad na nilang ikinuwento ang nangyari. Na kanila pang ipinakita ang malaking butas na iniwan ng mga aswang doon sa kanilang bubungan. Tinanong sila ng mga ito kung paano nila nagawang makatakas. Kaya sinabi nila yung kanilang ginawa. Sabi ng pinsan ni Lola, ginawa lang nila yung bilin sa kanya ng mga magulang. At sinamantala na rin ni Lola yung pagkakataon na iyon para itanong kung bakit parang hindi sila nakikita ng mga aswang. Doon ay nalaman ni Lola mula sa kanyang tiyahin na mahiwaga pala yung telang itim na iyon na kanila pa umanong minana sa kanilang mga ninuno kasama ng mga mahalagang libro. Mula noon ay mas naging madalas pa ang pagpunta ni Lola sa bahay ng pinsan niya. Hindi dahil sa ano pa mang bagay, kundi para magpaturo. Dahil kwento sa kanya ng tiyahin, ang kanilang mga ninuno ay may mga angking kaalaman na hindi pangkaraniwan. At ang lahat ng iyon ay mapag-aaralan sa tulong ng mga aklat na ipinamana sa kanila. Na hindi naman daw iyon mahirap na matutunan dahil nasa kanilang dugo iyon. Kaya po si Lola ay marunong manggamot. Minsan na rin siyang nagpakita sa akin ng manika na yari lamang sa papel at kanya ito napapasayaw na mag-isa. Nakita ko na rin siya magpalutang ng isang bagay. Kwento pa sa akin ni Lola nang matuto na siya ng mga kaalaman na iyon. Kahit gabi ay nagagawa niyang maglakad na mag-isa at hindi na natakot pa sa mga aswang. Pero muntik na rin noong mamatay si Lola dahil nang dumaan na siya sa pagsubok ay 3 araw siyang tulog. Pero ang diwa niya ay gising at kung saan-saan lugar siya nakarating. Mga lugar na noon pa lamang niya napuntahan. At noong 3 araw niya ay muntik na nga siyang
hindi magising. Na kung nangyari yun at natuloy, iyon na ang magiging kamatayan niya. Na kailanman ay hindi na siya magigising pa. Hanggang dito na lang po, Sir PB, at marami pong salamat. Ang inyong mapapakinggan ay minsan panghango mula sa tunay na mga pangyayari. Ito ay karanasan ni Tatay Franco na ipinahagi sa inyong lingkod. Ayon sa kanya, naganap ito noong taong 1972 sa isang bayan sa lalawigan ng Visayas. Pagsasalaysay niya, noong mga panahong ito ay napakahirap ng kanilang pamumuhay. Kung kaya, kung saan-saan sila napapadpad para lamang makapagtrabaho nang upang sa ganon ay kanilang matustusan ang pangangailangan ng kanilang mag-anak sa araw-araw. Minsan, kasama ang kanyang ama at nakababatang kapatid na si Emilio, ay niyaya sila ng kumpare ng kanilang ama na magtrabaho sa isang bayan. Sabi kasi ng kumpare ng tatay nilang si Mang Ador, nangangailangan ng dagdag na trabahador ang isang mayamang pamilya sa bayan na iyon. At maganda umano magpasweldo ang mga ito. Kung kaya pumayag ang kanilang ama na si Mang Dolpo at isinama silang magkapatid. Malayo ang nasabing bayan mula sa kanila. At yun pa lang ang unang pagkakataon na makararating sila sa lugar na iyon. Nang dumating sila sa lugar na iyon, ay nalaman nilang may iba pa palang mga trabahador na nagmula sa ibang lugar na kanilang makakasamang magtrabaho ng ilang araw doon. At mayroong dalawang magkatabing maliit na kubo na siyang nakatalaga para tuluyan at tulugan nila. 18 anyos na si Tatay Franco noong mga panahong iyon, habang yung kapatid naman niyang si Emilio ay 15 anyos pa lamang. Pero dahil nga sa hirap ng buhay, kung kaya sa halip na nasa paaralan, ay kasakasama sila ng kanilang ama sa paghahanap buhay. Sa tansya ni Tatay Franco ay hindi bababa sa 12 ang bilang nilang lahat na mga naroon para magtrabaho. Hindi sinabi sa kanila kung ilang araw silang magtatrabaho doon. At hindi rin nila matiyak kung kailan nila iyon matatapos, pagkat napakalawa nung palayang iyon. Wala namang problema para sa kanilang mag-aama, pagkat trabaho naman talaga ang dahilan kung bakit sila nagpunta roon. Mas matagal ay mas mainam, pagkat mas malaki din ang maiuuwi nilang pera. At wala rin namang problema pagdating sa pagkain, dahil sagot lahat nung nagpapatrabaho. Sa unahan ng kanilang tinutuluyan ay naroon naman yung malaking bahay kung saan nakatira yung may-ari. At tuwing oras ng pagkain ay dinadalan lamang sila ng mga tauhan nito. Natatandaan pa nga ni Tatay Franco na nung unang araw nila doon ay maaga silang pinatigil sa pagtatrabaho, pagkat nagdaos ng isang kasiyahan kinagabihan.
Kaya hapon pa lang, pagkatapos ng kanilang trabaho, ay pinatulong naman sila sa paghanda. Tumulong sila sa pagkatay ng mga hayop na siyang ihanda. At masaya ang naging unang gabi nila doon. Napusog at nalasing silang lahat. Wala silang kamalay-malay na mayroon na palang nakaambang na napakalaking panganib para sa kanila. Halos hindi na nila maihakbang pa ang kanilang mga paa pauwi sa kanilang mga tinutuloyang kubo. Susuray-suray silang naglalakad sa daan na mga magkakaakbay. Nang sumunod na araw, maaga pa, ay naroon na ang mga tauhan ng may-ari at may dala ng pagkain para sa kanilang agahan. Buong araw sila nagtrabaho at humihinto lamang sa tuwing sila ay kakain. Sa gabi ay maaga silang nakakatulog dahil na rin sa pagod na kanilang nararamdaman dahil sa maghapong paggawa. Kung kaya hindi na nila naririnig yung mga nakakakilabot na huni. Nakakakilabot iyon dahil kahit sino taga roon ang makakarinig ay alam na huni iyon ng aswang. Pero dahil sa pagal ang kanilang mga tawan, kung kaya maaga silang mga nakakatulog. Kaya payapa ang lahat at wala silang nararamdamang kakaiba. Pero hindi si Tatay Franco. Dahil simulat sa pool ay may problema na siya sa kanyang pagtulog. Kung kaya naririnig niya ang mga huni na iyon. Maging yung mga yabag na umaali-aligid sa palibot ng kanilang tinutulugan ay kanya ring nararamdaman. Pero nananatili lamang siyang tahimik at nakikiramdam. Ngunit alerto siya at lagi niyang katabi sa pagtulog ang kanyang patalim na pinanday pa mismo ng kanyang lolo nung ito ay nabubuhay pa. Hindi niya ito inihihiwalay sa kanyang katawan at nakahanda siya sa anumang maaaring mangyari. Nang ikatlong araw na nila doon, ay may isa pang napansin ang binatang si Franco. Magtatanghali na ay hindi pa rin niya nasisilayan yung binatang aksidente niyang natapakan nung sila'y iinom ng tubig. Hanggang sa hapon na at malapit na silang tumigil sa paggawa, ay hindi pa rin niya ito nakita. Kung kaya, hindi na siya nakatiis pa at pasimpleng nagpunta sa kabilang grupo upang mag-usisa. Nalaman niyang umuwi na pala ito. Nagpaalam daw ito sa kanyang mga kasama na uuwi na. Kung kaya, pinapunta sa malaking bahay upang ibigay sa kanya yung kanyang sweldo. Pero sa kabila ng impormasyong iyon, ay hindi pa rin napanatag si Franco at paulit-ulit niyang sinasabi sa kanyang sarili na mayroong mali. At unti-unti ay hindi na niya nagugustuhan ang manatili pa sa lugar na iyon. May kung anong bumabagabag sa kanya, ngunit hindi naman niya matiyak noong mga sandaling iyon kung ano. At habang lumilipas ang araw, ay napapansin din niyang mas dumarami ang mga matang nagmamatsyag at nakabantay sa kanila. Bukod doon, pakiramdam niya ay patuloy silang nababawasan
sa bawat paglipas ng mga araw. Na sa tuwing magtatanong siya, ang nakukuha niyang sagot ay umuwi na ang mga ito. At yung kumpare ng tatay nila na si Mang Ador, ni minsan ay hindi niya nakitang nagtrabaho na kasama nila. Bumibisita lang ito doon sa kanilang pinagtatrabaho ang lupa. Pero madalas ay naroon lang ito sa malaking bahay. Nang ikalimang gabi na nila doon, matapos makakain, ay nagpasya na si Franco na kanyang aalamin kung ano talaga ang totoo. Nakapagdesisyon na siya na kanyang pupuntahan ang malaking bahay. Hindi niya muna ipinaalam sa kanyang ama at kapatid ang mga nararamdamang hindi maganda. Naisip niya kasing mas mainam na muna yung ganon. Kaya nang makita niyang natutulog na silang lahat, ay pasimple at maingat siyang lumabas ng kanilang tinutulugang maliit na kubo. Sa likod siya dumaan dahil sigurado siyang may mga matang nakabantay sa kanila. Lalo pa nga't naririnig niya yung huni ng mga aswang. At hindi niya binaybay yung daan papunta sa bahay ng may-ari. Sa halip ay sa likurang bahagi siya dumaan. Panandali ang sinanay muna ni Franco ang kanyang mga mata sa kadiliman ng gabi. Nakakatakot ang paligid. Ibang-iba ito kapag araw. Nakakakilabot iyon. At lalo pa siyang nangilabot nang magsimula na ngang humuni ang aswang, na ilang sandali lang ay nasiguro niyang hindi lang iyon nag-iisa. Bigla siyang nagdalawang isip. Parang ayaw na niyang tumuloy. Pero naisip niya hindi lamang ang kanyang kapakanan, kundi maging ng kanyang ama at kapatid. Gayon na rin ng iba pang mga naroon, na ang tanging hangat lamang ay ang kumita ng salapi para may maipang tustos sa kanilang pamilya. At ngayon ay nalalagay pa sa peligro ang kanilang mga buhay, na sa halip na kumita ay kanila pa palang ikapapahamak. Iyon ang nagbigay sa kanya ng dahilan at lakas ng loob na ipagpatuloy ang balak niyang alamin kung ano talaga ang katotohanan. Pagkat hindi lamang dumaraan yung mga aswang na kanyang naririnig, malakas ang kutob niyang tagaroon lang ang mga ito. At makalipas ang ilang minuto, ay narating na niya yung bahay ng may-ari. Napansin niyang maliwanag sa loob, kaya nasiguro niyang hindi pa sila natutulog. Dahan-dahan niyang nilibot ang bahay at humanap ng paraan kung paano niya makikita ang loob, hanggang sa mapadako siya sa likurang bahagi noon, doon sa isang panig na mayroong bintana. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang ulo at sumilip. At nabigla siya sa kanyang nakita. Naroon at natitipon ang ilang mga kalalakihan, kasama ng may-ari at ang kumpare ng kanilang ama na si Mang Ador. At tama nga ang kanyang hinala, tagaroon lang ang aswang, pagkat aswang silang lahat. Napayuko si Franco
Dahil sa laki ng problemang kanilang kinakarang, hindi niya lubos maisip kung paano pa silang nasadlak sa ganong sitwasyon. At mas ikinagimbal pa niya ang sunod na nangyari. Ilan pang kalalakihan ang pumasok at may buhat-buhat silang isang katawan. Kanila iyong iniga sa mahabang mesa kung saan sila nakapalibot. Ayon pa kay Tatay Franco, hindi na bagong bagay sa kanya ang tungkol sa mga aswang. Dahil noon pa man ay marami ng mga naganap na may kinalaman tungkol sa mga ito. At aminado silang ang kanilang lalawigan ay pinamumugaran talaga ng angkan ng mga aswang. Pero wala kahit sa hinuha niya na masasaksihan niya mismo iyon at personal na mararanasan. Sabi pa niya, bagaman tao ang kanilang mga katawan, ng pagkakataong makita niya sila, ay hindi mo naman mababaka sa kanilang muka ang kahit katiting na anyo ng isang tao. Ibang-iba na ang kanilang mga itsura. Animoy mga patay na namumutla ang kanilang mga muka, habang ang palibot ng kanilang mga mapupulang mata ay nangingitim. Matutulis din ang kanilang mga ngipin na mas mahaba kaysa sa karaniwan. At yung kanilang mga kamay ay mas malaki at tinutubuan ng mahabang mga kukong matitigas. At kapansin-pansin din yung mga naglalakihang ugat sa kanilang mga braso at ibang bahagi pa ng katawan. Hindi nagtagal ay narinig niya nagsalita yung may-ari at sinabing iyon ay pasimula pa lang. Ituring daw nilang isa lamang iyong pampagana na kanila na munang pagsaluhan at pagdamutan. Dahil sa pagsapit umano ng kabilugan ng buwan, ay idaraos na nila ang kinasasabikan nilang piging, kung saan ay hindi umano nila kailangang magsalo sa iisang katawan at ilang oras na lang ang kanilang hinihintay. At nang ibigay na ng may-ari ang hudyat, matapos na itaas nito ang kanyang dalawang kamay na para bang ipinagpapasalamat at nagpupuri sa dyablo na kanilang sinasamba, ay sinimula na nilang lapain ang katawang nakahain sa kanilang harapan. Nagtilamsikan ang mga dugo sa iba't ibang direksyon. Animoy mga gutom na gutom at uhaw na uhaw ang mga ito, na nasabi ni Tatay Franco sa kanyang sarili na hindi pala sila naroon para gumapas, kundi naroon pala sila para gapasin ng mga ito. Sigurado si Franco na yung pinagsasaluhan nila ay isa sa kanilang mga kasamahang trabador. Napahawak ng mahigpit si Franco sa kanyang patalim. Pinaglabanan niya ang takot at sinabi sa sariling hindi siya papayag na basta lang magpapalapa sa kanila nang hindi lumalaban. Napatiimpagang siya at sinabing kung siya man ay mamamatay, ay magsasama talaga siya ng isa. Sinamantala na niya yung pagkakataon habang abala pang nanginginain ang mga ito. Nagmamadali niyang tinahak ang daan pabalik sa kanilang tinutulugan. Pagdating niya doon,
ay pinakalma niya muna ang kanyang sarili. Nahiga siya sa tabi ng kanyang ama at kapatid. Pasimple niyang ginising ang mga ito. Sinabi niya sa kanilang huwag silang mabibigla. Pero mayroon siyang nadiskubre at nais niyang malaman nila ang tungkol dito. Nang sa ganon ay makapag-isip na sila ng mabuting paraan para makatakas sa lugar na iyon. Hindi naman nahirapan si Franco na maipaunawa sa kanila yung matinding sitwasyon na kanilang kinakaharap. Naniwala din kaagad ang kanyang ama at kapatid dahil sa hindi naman siya palabirong tao at sinsiro siya sa kanyang mga sinasabi. Kilalang kilala nila ang ugali ni Franco. Napagkasunduan nilang ipagbigay alam na rin sa kanilang mga kasama ang natuklasang iyon ni Franco. Kaya binutas nila yung sahig na yari sa kawayan na kanilang tinutulugan sa silong dumaan si Franco para puntahan yung katabing kubo kung saan naman natutulog yung iba pa nilang mga kasama. Ginamit niya yung mga kawayang kanilang binaklas at ipinadaan sa siwang ng sahig upang gisingin ang mga ito. Tinusok-tusok niya ang kanilang mga katawan upang magising. At nang magising ang isa sa kanila, ay hindi na siya nag-aksaya pa ng oras. Kaagad niyang sinabi yung kanyang natuklasan at yung plano nilang pagtakas. Ipinabutas din niya yung sahig ng kanilang tinutulugan at sinabihang doon din sila sa silong dumaan. Pakaraan ng ilang pang sandali ay nasa silong na silang lahat at nakahanda ng umalis. Nang biglang nakarinig sila ng mga tinig. Nang sila ay sumilip, napansin nilang unti-unti nang lumalabas ang buwan. Kung kaya nagmadali na sila. Sa likurang bahagi sila ng kanilang mga kubo dumaan. Maya-maya, ng mga ilang metro na ang layo nila mula doon sa kubong kanilang tinutulugan, ay narinig nila ang malaki at malakas na boses na sumigaw. Naisip nilang marahil ay natuklasan na nitong wala na sila doon. Kaya mas nagmadali pa sila. Hawak ang mga itak at patalim ay sinuong nila yung masukal na kagubatang malapit doon. Sa isang iglap lang ay narinig na nila yung mga huni ng aswang. Kung kaya, nagpasya silang magtago na lang muna at kung sakali man at dumating talaga sa pagkakataong makita sila at maabutan ng mga ito, ay lalaban sila. Naisip din kasi nilang ilang oras na lang ay mag-uumaga na. Sisikat na rin ang araw. At mas ligtas kung sa araw na lang sila maglalakad pauwi sa kanilang mga tahanan. Mabilis na lumipas ang mga oras. Ni isa sa kanila ay wala talagang natulog. At awa naman ng Diyos, hindi sila napahamak. Sumikat ang araw at nakauwi silang lahat na ligtas. At iyan ang totoong karanasan ni Tatay Franco. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. At bago po tayo tuloy ang magwakas, ay bibigyan daan po muna natin ang ilang mga pagbati sa mga masusugid nating taga-subaybay.
Binabati po natin sila Jovan Banyo, Misuki Kawabata, Broso Vlogs, Burns A, Sevi Sevi, Meso Raman, Hazel Fiesta, Maria P. Escudero, Lourdes De Jesus, Bobby Ongsueco, Carmelita Mabanag, Arlene Cools Besa, Mary Asilar, Karen Ann Sumalinog, Lord Ulaypar, Jan Reniel Sakate, Michelle Cedron, Eros Florita, Shirley Carillo, Reggie Tairos, Maria Ellen Garcia, ang Ermitanyo, Real Mix Vlog, Laida Mercado, John Brian Galila, Lily Rose Berbigal, Hail Rain Led, Vicky Tabios, Chona Sotis, Jessie Samiliano, Samuel Bisapal, Maria Maria, Asi Gumban, Ma'am Diaz Weng, Mirna Boho, Rosmen Quaresma, Miss Aisa Amigo, Ma'am Dimples Yumi, Alina Saeva, at hanggang sa muli.